Ayan, welcome back guys. Nandito po tayo ngayon sa Municipality of Lauang, dito po mismo sa munisipyo. Ayan, at nandito po tayo, nagpa-process po tayo ng mga documents namin para sa aming kasal this coming July. So, maraming salamat dito sa mga lahat po ng pinupunta namin, matalunoy. Okay, yan po yung misis ko. Upaya dun pagpirma ha, kay bangin, makansilan kasal. Ayan. Bangin, di pakit nakakasal. Makuha na, disapprove ito na. Hi ma'am, mag-hi ka naman ma'am Chan. Ma'am, can I ask your full name po ma'am para ma-shoutout natin? Linda Ado Calpinca. Linda Ado Calpinca. Ayan, shoutout po kay ma'am Linda Ado Calpinca. Marriage licensing dito sa Ayan. LGU Lauang. Oy, doon po sa mga hindi pa nakakasal, magpakasal na kayo. Libre lang po dito sa kanila. Buy one take one. Libre lang po yung pag-process. June ngayon, kaya Ayan ma'am, baka naman may gusto po kayong i-shoutout. Pwede pa kayong mag-shoutout yung mga ex nyo nung kabataan ninyo. at sa Batch 89. Yan, batch 89 of Lauang National Trade School. ayan, LNT is shoutout po. So nandito pa tayo ngayon sa opisina nila, grabe. Nga, kami po dito yung pinakamaingay. Ang daming tao. Oo. Ayan oh. Nasa likod mo, nagkukuha ng mga birth certificate. Ayan oh. Nagpa-process din pa ang mga yan. Hello, Huyang. Kaway-kaway na yun siya. Ayan sila, tapos dito. Ayan yung IC namin. Ang daming tao oh. Grabe. Hi. Shout out kayo. Magtanong lang ako, mayroon ba ditong matakgasin? Sir, pirma kasi. Ito sir, printed, overprinted na. Para may ebidensya siya. Saan mo na yung kasal? Pati July 22. Okay lang, kahit May pamantan. may pagpapagirgit ka mo. Ang sinumat, kung nakakuha ka mo nala niyo kulang, ika din ninyo, tapos marilis lang sa marriage license. How about ito nga live? Ayos na ito, parang kailangan na. Palo. Ang ay, linya din liwat ko na. Ay, opo. Kadikit maghihimo sinsala. Pinahanglan ko na ano ang ginagamit. Mawa na ito, ikukuhaan. Kaya na, kumbaga sa balay, nagpigang pala. Siguro yung sana. Ikaw, Elmer Galit Sorbito, ano? Tapos September 21, 1987. Kinanak ka sa barangay Magsaysay, anak ni Lourdes Pinca Galit. Nancy, anak ni Jesus Piñas Sorbito. Okay? Nga naman ka mag-counseling, kung siya complete na ka. Wala, ang counseling man na dito, pag tiniri. Wala na. Gianda nga kami magdaramo. Manang campaign, magdamo. Panganak pa ko no. Oo. Ba siya, parang hindi na nga. Kay, nga, diniri ka naliwas. Kasalulan, tapos magmanghod ha. Mao, usad ko pa ikaw. Pag nakakapag pa kaya. Ngayon lang, makasal na mo nga, bago mga anak ko. Okay, tapos na, Ket. Ma'am, salamat. Thank you po. Welcome. Salamat ma'am sa mo pa yan. Oy, ito man nagsugad nga man ang mga empleyado sa munisipyo, mga Igualada, diri ko totoo. Mabutan. Oo. Diri ko totoo. Di ka mga kwartahon po sir. Maghusay. Ma'am, salamat sa Thank you. pang sa Hala, nagregatot. Sa amin. Waray di maisog waray. Yun na, Oo. pwede mga Salamat. Thank you. Ayun. Sir, bay mayon kam karagi shout out an iyong mga exad to. Ayan. Hala, nagringa kita sa munisipyo. Ban lugsaron kit ni mayor. Thank you. Thank you po. Ayan guys, tapos na tayo. Tapos na tayong mangina.
Ayan guys, tapos na po tayo dito po sa munisipyo ng Laoang. So nag-apply po tayo ng marriage license. Ayan, nag-asikaso po tayo ng mga dokumento para po sa marriage license namin. At syempre, shoutout po sa pumunuan po ng LGU Laoang sa panguna po ng ating butihing mayor. Ayan, Mayor Hector L. Ong. Shoutout po. At sa lahat po ng bumubuo ng LGU Laoang, ang babait po nila, grabe. Mabilis lang po yung mga transactions at nakangiti po ang lahat. Taliwas po ito sa mga sinasabi ng ilan na mga igwalado daw po yung mga empleyado ng munisipyo. Ayan. Ngayon naman po guys, balikan po natin yung RHU Laoang. Ayan, tapos na po kami kanina mag guidance counseling at family planning seminar. At ngayon po babalikan po natin sila dahil hindi po tayo nakapag-video kanina dahil natakot po tayo baka po pagalitan tayo, pero hindi po, mababait po sila dito. Guys, tara guys, let's go. Yes, ayan oh, tanaw natin yung ganda ng simbahan. Ito na dito yung RHU Laoang. Ayan. Oh, under construction po yung baba, renovation pala. So nag-renovate po sila dito sa baba at nasa taas po yung kanilang opisina. Doon po sila nagtatrabaho po muna pansamantala. Grabe, ang laki po ng building na ito at nakatutuwang isipin po na maganda po yung mga feedback ng mga tao tungkol po sa magandang serbisyo ng RHU Laoang, lalong-lalo na po sa aspeto po ng panganak ng ating mga kababayang Laoanganon. Ayan guys, shoutout po dito po sa pamunuan po ng RHU Laoang. Hi! Ayan guys, tara let's go. Hi. Ayan, punta na po natin yung opisina po ng guidance counselor. Ayan. So nandito tayo, Papay. Hi. Yan si Papay po, Pay Enrico Servito. So ma'am. Hello po, baka may gusto kayong i-shoutout yung mga kamag-anak ninyo sa Maynila, sa ibang bansa, yung mga exad to. Ayan guys, shoutout po sa lahat po ng bumubuo ng RHU Laoang sa panguna po ni Doktora Alice Tan. Ayan, shoutout po at dito po sa opisina po ni Ma'am Norma. Ayan, shoutout po. Grabe guys, ang babait po nila dito at yung aming counseling kanina ay mabilis lang po dahil ang sabi naman sa amin, mga arugbagdol na daw po kami. Pero sa totoo lang po, matagal-tagal din po yung aming seminar at syempre binigyang din po yung kahalagahan ng pagsisimula ng bagong pamilya. Ayan, na may pag-iintindihan at syempre pagmamahalan. At ayan guys, nandito na nga po tayo sa labas. Syempre, pauwi na po tayo guys. Maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta, sumusubaybay at nagmamahal, nag-share, nagla-like, nagko-comment ng aking mga videos. Ito po ang inyong Maestro Waray, nagsasabing maraming salamat. At ayan, muntik nang mahulog yung aking cellphone.